Hello po mga ka-online! Welcome back po sa ating channel. And para po makapagpasalamat sa inyo, magkakaroon na po tayo ng weekly giveaway ng 100 pesos sa ating pong GCASH. At para po makasali, mag-subscribe lang po kayo sa ating pong channel, Debs Tutorials, and like the video. And hanapin nyo lang po somewhere dito sa ating pong video ang word of the day. At ilagay nyo po sa comment section kasama po ang inyong GCash number. And winners will be announced every Friday. Hello! Welcome back po mga ka-online, and today's video po is about Spell Dash. Ito po ay isang website kung saan pwede po tayong kumita at the same time mabuboost yung atin pong spelling and vocabulary skills. Oh, di ba bongga? Okay. And for us to start, kailangan lang po natin mag-sign up using our Facebook o kaya naman po ang Gmail account. And eto po yung mismong dashboard ng kanila pong website, no? Spell Dash. Napakasimple lang. So dito po makikita natin yung ating pong total points, yung energy left. So meron po tayong 15 energy every day. And dito po sa baba, pag in-scroll natin, makikita na po natin yung referral code natin. And explore po natin to. Tingnan po natin tong tatlong guhit na nasa left side. So, click natin yan. Dito po natin makikita yung atin pong account and yung iba pong mga details about dito sa kanilang website. And para ganahan tayo, check muna natin tong redeem kung magkano ba ang pwede nating ma-earn sa paggamit sa website na to. So, meron po sila dito na options, no? Merong GCash, PayPal, and e-load. So, dito po sa GCash, ang required points to redeem is 2,500 points and that's equivalent to 50 pesos. And dito naman po sa PayPal, ang kailangan po para makapag-redeem tayo ng 500 pesos ay 18,000 points. And sa e-load naman, 2,250 points ang kailangan para po makaredeem tayo ng 50 pesos load. Available po yan in all networks. So, ang tanong ay paano ba tayo makakaipon ng points? Click lang po ulit natin tong tatlong guhit sa taas and click natin itong play. Wait lang natin kasi medyo loading po. Hindi ko alam kung sa site nila or yung internet ko. So, ayan, bago po tayo mag-start mag-play, basahin po muna natin tong what you need to know about Spell Dash before you begin playing. So, ito pong website na to is a learning tool for people who are eager to improve their spelling and vocabulary. Bagay to sa akin. So, the main purpose of this game is to make learning accessible to all on all devices. And the reward system is just added to motivate learners to excel. So, yun talaga ang aim ng website na to. In fairness, So, moving on, basahin natin tong limited rounds of play. So hindi po limited yung pagpe-play natin dito, no? Yung number of play rounds is 20 times per day lang. Kasi ayaw nila na spend daw natin yung ating entire day playing dito sa website na to. Kasi naniniwala sila na importante magkaroon tayo ng balanced life. Nakakatuwa, no? Ngayon lang ako nakakita ng website na ganito. Parang ang sincere lang. And about sa referral po naman nila, makakatanggap lang po tayo ng referral points kapag yung ating pong ni-refer ay naka-reach na ng 500 points. Alright, so simulan na natin po ang paglalaro dito. So, start your spelling and vocabulary training now. So, click lang po natin tong start game. Medyo talaga ang tagal niya bago lumabas. Medyo loading. So, ito, kailangan lang po nating i-check yung yes or no kung tama ba yung spelling ng nakalagay dito ng mga words. So, ayan po, laruin lang muna natin.
So, ayan po, maraming mga words dito na hindi masyadong familiar. At medyo mabagal din akong magsagot. So, yung mabibilis, advantage nila kasi mas marami silang masasagutan. And syempre, pag maraming nasagutan, mas madaming points na makukuha. So, ayan po, meron tayong 4 na mali at meron tayong 29 points. So, in fairness, natututo na tayo. Nare-remind tayo sa mga vocabulary and spelling. At the same time, pwede rin tayong kumita. So, dito po sa website na to, parang dalawa lang yung option natin para maka-earn ng points. So, first po ay yung paglalaro dito ng spelling and then second ay yung referral. So, hindi talaga mawawala yung sa referral. Pero ito yung pinaka-main way para po makaipon tayo ng points and ma-redeem natin into cash. So, balik po tayo sa ating dashboard na ng total points ko po ay 29 and meron pa po akong energy left na 14. So, pwede pa tayong maglaro at feeling ko naman makakaipon tayo dito kung mabilis-bilis tayo. And ubusin lang po natin yung energy natin para marami tayong maipong points. So, ayan po. For example, hindi natin alam yung word. Meron po dito nakalagay na meaning sa ibaba. So, ayan po, hindi ko na po kinat yung pagsasagot ko dito ng mga spelling kasi para po magkaroon kayo ng idea. So, ayan po, balik tayo sa dashboard ko and ang total points ko po ay 62 na. And gumawa po ako ng konting research dito sa spelldash.com. And according po sa freelancesage.com, ang spelldash po na website ay isang magandang learning tool that offers an easy and unique way of learning. And aside from that, free nga po siya and nagbibigay din siya ng reward sa players that perform well. However, yun nga po, hindi po siya unlimited. So, medyo matagal tayong makaipon ng points. So, players should not depend on it completely na extra income talaga. So, players should use this site primarily as a learning tool more than anything else. So, ayan po. Naset na po yung expectation nyo. So, hindi po instant ang ating kitaan dito. And hindi po ito ang website para sa mga naghahanap talaga ng extra income. And katulad nga po ng lagi kong sinasabi, kapag free website po, syempre maliit lang po at medyo matagal bago tayo makaipon. And if you have any questions, pwede nyo po silang
kontakin dito po sa contact us, and dun po sa FAQ nila, dun din po yung mga frequently asked questions. Pwede nyo po yung explore yung kanila pong website. And regarding naman po sa inyong mga referral code, makikita po ninyo yon dun po sa ibaba ng pinaka-dashboard, yung homepage. So, yun po, copy nyo lang and then share your link sa inyo pong mga friends sa social media. And makaka-earn lang po kayo ng credits dito once na yung inyo pong ni-refer ay nakaabot na ng 500 points. By the way guys, bago tayo magtapos, meron po tayong 100 GCash giveaway. Kung gusto nyo pong sumali, welcome na welcome po kayo.